eh, yung ano natin, hindi na naisasara. Hindi ka madalas kaya yung gamot. Ano yun po? Kailangan naman sa kanya. Ano ka kami? Ay, 1 minute. Yan. Plastic na naman dito. Ito muna. Bukas baka gusto mo magsalanghang lang yan. Wala ka naman lakan. Saan ba lang ka bubukas? Saan ka bubukas? Wala pa din. Pagkatapos, Wala na. ano naman gusto mo mag-stay maghapon naman lang. Bukas.
Today, let's talk about eco-friendly.
Have a nice day!
Have a nice day.
Have a nice day!